Okay, so in this video, ang i-discuss natin ay mga accounting concepts saka mga accounting principles. Okay? So dun muna tayo. First part, accounting concepts. We have 4 to be discussed. Una, we have the business entity concept. Second is the going concern. Third is the periodicity concept or yung tinatawag natin accounting period. And then lastly is the stable monetary unit concept. Okay? So first off, we have the business entity concept. Ano nga ba yung business entity concept? Ang pinaka-main point dito is that yung business should be treated separately from the owners. Okay? Nakahiwalay yung transactions ng business dun sa mga transactions ng owners niya. Okay? So, di ba merong mga personal transactions yung owners? So, yung mga personal transactions niya na unrelated sa business, hindi na natin siya papakialaman, hindi na natin isasama dun sa recording nung business. Hindi na natin siya ilalagay dun sa books of accounts nung business natin. Okay? So, ang mga i-record lang natin sa libro ng business, ito yung business-related transactions. Okay? So, yung assets lang ng business, liabilities lang ng business, and then yung equity or mga investments made to the business. Saka yung revenue, kinita ng business, saka yung mga expenses na ginastos lang para sa business. Okay? Hindi siya ihahalo sa personal transactions ng owners. Okay? And then second is the going concern concept. Ang pinopoint lang dito is that i-assume natin na yung business ay magpapatuloy na mag-operate. Okay? Huwag natin i-assume na magsasara na siya or titigil na siya ng operations. Okay? Yung the other side, di ba, yung kabaliktaran ng going concern is yung tinatawag natin na liquidating concern. Okay? Gagamitin lang yung liquidating concern kapag merong, mga indications na baka nga magsasara na yung business. Let's say, wala na siya masyadong cash or assets, depleted na yung resources niya, tapos marami siyang utang, hindi na siya nakakabayad ng utang, and then pwede ring hindi na siya kumikita in the last few years, palagi siyang lugi. Okay? So, kapag merong mga indications na ganun, na baka magsara na siya, or di ba yung owner or yung management nagko-contemplate na, or iniisip nila na baka mas maganda kung magsara na lang tayo kasi hindi naman na tayo kumikita, di ba? So, ganun. Kapag ganun yung situation, edi liquidating concern yung gagamitin nila. Pero kapag wala namang ganong situation or walang ganong indications, so ang assumption natin is going concern, magpapatuloy ang business na mag-operate. And kumbaga, doon din naka-base yung fact na ang business pwede siyang mag-own ng assets na ang useful life ay tumatagal ng maraming taon. Diba? Merong 5 years, 10 years, pag building, minsan inaabot ng 25, 30 years, di ba? So, yun kung bakit merong going concern na concept. Sa kapag nangutang, minsan pwedeng long term, right? Pwedeng 5 years, 10 years, minsan niro-roll over pa into 15, 20 years, ganyan. So, one of the reasons for that is yung pagkakaroon natin ng going concern na yung business is magpapatuloy siya na mag-operate. Okay? Yung third one is the periodicity concept or yung pagkakaroon ng accounting period. Okay? Di ba kailangan ng business na, syempre, i-monitor yung kanyang performance or yung kanyang financial condition para malaman niya kung ano na nga ba nangyari dun sa business. Kumikita ba? Nalulugi na ba? Meron ba tayong kailangang baguhin sa operation para i-improve yung ating mga numbers, para pataasin ang sales or ang ating benta or yung revenue natin? Kailangan ba nating bawasan yung mga expenses natin? Or ito bang mga assets natin, nagagamit natin lahat sa business? Or pwede ba natin itong bawasan, ilipat sa ibang projects? Okay, so may mga ganong types of, decision-making process involved sa pag-ooperate ng isang business. And for them to do that, syempre, kailangan ay kita nila yung performance ng business for a particular period. So, di ba yung second assumption natin, second concept is going concern. Ang business, i-assume natin na dire-diretso siya mag-ooperate. Pero, although indefinite yung kanyang life, kailangan natin na i-monitor, chop-chop natin yung kanyang life, para alam natin kung ano yung nagiging performance niya, ano yung nangyayari sa kanya. So, ito yung tinatawag natin na accounting period. Normally, ang nare-require, usually, ng mga regulatory agencies sa mga
registered businesses is 1 year. Okay, so nagsasubmit sila ng annual financial statements. Okay, accounting period ang tawag natin doon. Depende doon sa business. Kung siya ba ay required na calendar year ang gamitin, January 1 to December 31, or if pwede siyang gumamit ng fiscal year, so any period na basta 12 months. Okay, so yan, accounting period. For monitoring purposes, para doon nila i-base yung kanilang decisions, para makita nila yung nagiging performance ng business. So, kailangan nilang gumamit ng accounting period na tinatawag, which is again, normally is 1 year. Okay? And then yung fourth concept natin, stable monetary unit concept. Kapag nagpe-present ng financial statements, di ba, merong account titles tayo dyan, tapos merong yung ending balances nila, amounts. So, normally, ang isang business, gagamit dapat siya ng isang currency lang sa pagpe-present ng mga figures na yan. Again, isang currency lang. Here in the Philippines, ang gamit natin is Philippine peso. Okay? So, kapag yung business, meron siyang transaction na, let's say, nagbayad siya in US dollars. So, let's say, di ba, website, hosting, normally in USD ang currency niyan. Pero, kailangan nila yung translate into Philippine peso. Para yung financial statements nila, isang currency lang ang nakalagay doon. Pag nakita mo, 100,000, 20,000, 30,000, alam mo na lahat yun ay Philippine peso. Diba? Imagine kung magkakahalo, may dollars, may peso. So, magta-translate ka pa in your mind na, okay, $20, how much is that? Around 1,000 pesos. Okay. So, kumbaga, in the yung tinatawag natin na readability ng financial statements, para saka yung presentation na din, saka understandability. Mas madali yung maintindihan yung financial statements kung isang currency lang yung gamit niya. Okay. So, kung merong transactions involving other currencies, kailangang i-translate muna siya or gamitan ng exchange rate para makuha yung equivalent niya in the presentation currency. Okay? Yung presentation currency, edi normally kung ano yung gamit ng business dun sa local na location niya. Okay? Or kung ano yung normal currency na ginagamit niya. Okay? So here in the Philippines, we use Philippine peso. Okay? So yun yung ating fourth concept, stable monetary unit concept. Para mas mabilis na maintindihan yung figures in the financial statements. Isang currency lang ang dapat gamitin. Alright, so second part na tayo, mga accounting principles naman. So meron tayong tinatawag na generally accepted accounting principles. So ito, kumbaga sa business industry or sa corporate world, meron na tayong mga principles na kumbaga accepted ng lahat, okay, nauunawaan ng lahat, nag-agree ang lahat na yun yung gamitin, okay, para magkaunawaan tayo sa pagpe-prepare at pagbasa nitong mga financial statements, okay? So, ano-ano nga ba itong mga accounting principles na to? So, una, meron tayong tinatawag na relevance, okay? Relevance, ibig sabihin yung kahalagahan niya or yung significance niya. Normally, kung ano lang yung related dun sa business, yun lang yung mga transactions na isasama natin sa recording, di ba? Yung mga insignificant or yung mga irrelevant na transactions unrelated to the business, edi syempre hindi na natin siya isasama. And normally, yung mga transactions na business-related, yun yung merong monetary value, okay? So, although merong transaction, let's say, nag-usap or negotiation with another business, pero hindi naman siya natuloy or wala namang exchange of financial values. So, although, in a way, transaction siya, pero hindi siya financial transaction. So, hindi siya isasama sa books ng business or sa recording ng transactions. Okay, so yun yung first one, relevance. Kung ano lang yung merong kahalagahan or significance dun sa business, siya lang yung mga isasama na transactions. Okay? Next, we have objectivity. Okay? Ibig sabihin nitong objectivity, ang mga i-record lang na transactions ay yung merong tinatawag na supporting documents. Okay? So, bumili yung business ng computer equipment.
kailangan ay supported siya ng, let's say, invoice or receipt, okay, ng pinagbayaran. O di kaya ay, kung inutang lang siya, di statement of account or bill, siguro. Ayan. So, pag magre-record ng transactions, dapat ay merong supporting document. Okay? So, ayun. Objectivity. Ito yung way din para maiwasan yung mga fraud. Okay? Kunwari, merong, tawag dito, merong nambulsa ng cash, okay? So, walang record kasi walang supporting document. So, ayun, madaling malalaman na, okay, merong nakawan na nangyari. Hanapin natin sinong kumuha nun, kailan siya nangyari, ganyan. Okay? So, yun, one way to prevent fraud would be itong objectivity. Okay? And then, next we have historical cost. Okay? So, kunwari, pag magre-record tayo, kung magkano natin binili yung isang bagay, so yun yung amount na i-record natin. Okay? So, kunwari, laptop, dun sa tindahan na pinagbilhan mo, nakuha mo siya for 25,000. Okay? So, 25,000 mo siya i-record. Regardless na merong isang tindahan doon, binibenta nila for 30,000. Or merong another tindahan doon, binibenta nila for 23,000 lang. Okay? So, kung ano yung actual na nagastos mo for a particular transaction, edi yun yung i-record mo. Okay? Historical cost niya mismo. Tapos, let's say, di ba, after a year, let's say, uy, nagbago na yung prices ng laptop. Yung laptop na ginagamit mo ngayon, ang price na lang niya sa market is 20,000. So, regardless na may bagong prices, binili mo siya for 25,000, ang nasa records mo ay 25,000 pa din. Okay? Hindi mo siya babaguhin. Okay? Nangutang ka ng 100,000, so 100,000 ang i-record mo na value ng inutang mo. Okay? So, meron mga ganun. Historical cost na accounting principle. Okay? So, kumbaga nagkakaintindihan tayong lahat na kung ano yung mga figures na makikita natin sa books ng isang business, yun yung historical cost nila. Okay? So, yan. And then, meron tayong tinatawag na revenue recognition principle, saka yung expense recognition principle. Ano itong mga to? Yung revenue, di ba, pwede siyang, kunwari, nagbenta tayo ng product sa isang customer. Itong si customer, di ba, pwede siyang magbayad in cash. Pwede rin siyang mangutang muna. Okay, kunin niyo yung product, tapos later na lang siya magbabayad. Okay? So, yung sa revenue recognition principle, as long as nabenta na natin siya, nabigay na natin siya sa customer, so, i-recognize na natin siya as revenue agad. Okay? Natanggap man natin yung cash or hindi. Okay? Another term for this is accrual. Okay? And basta kinita mo na siya, so kailangan i-record mo na siya as revenue. Okay? Kahit hindi mo pa natatanggap yung cash from the customer. Okay? Same with expense recognition principle. Let's say, di ba, gumamit ka na ng electricity for a particular month. Pero yung bill ng kuryente, dadating pa siya ay next month. Okay? So, since December na ngayon, so next year na, January, dadating yung bill. Pero, since nagamit mo na yung kuryente during this month, kailangan i-recognize mo na yung expense for this month. Kahit hindi mo pa siya nababayaran in cash. Okay? So, yun yung expense recognition naman natin. Another term for it is accrual din. It's also accrual. Okay? Accrual accounting na tinatawag. Okay? Karamihan, ang mas, generally accepted accounting principle natin is yung accrual basis. Ang kakontra niya is yung cash basis na tinatawag, which is not GAAP or not generally accepted accounting principle. Yung sa cash basis naman, edi kung kailan mo siya natanggap, saka mo lang siya yung cash, saka mo lang i-record yung revenue. Or kung kailan mo lang siya binayaran, saka mo lang i-record yung expense. Again, that is cash basis, pero hindi siya yung generally accepted accounting principle. Ang generally accepted accounting principle natin is yung accrual basis. Kahit hindi mo pa natatanggap yung cash, basta na-ibenta mo na yung product or na-render mo na yung service, record mo na siya as revenue. Or kahit hindi mo pa nababayaran yung expense, basta na-incur mo na siya, nagamit mo na siya sa business,
i-record mo na siya as expense ng business. Okay? And then, in relation to this, meron tayong tinatawag na matching principle. Dito naman, kumbaga, yung expense mo na ginastos mo to generate a certain revenue, kailangang i-record mo silang dalawa in a particular accounting period or in the same accounting period. Okay? Hindi mo sila pwedeng i-recognize in separate years. Yung tinatawag natin na matching principle. So, yung expenses, you have to match them against the revenue. Okay? Kung kailan kinita, di ba? Syempre, bago kumita naman yung business, gagastos na siya, magbabayad siya ng tao, babayad siya ng renta ng office, okay? Tapos, in a way that nagko-contribute yun para makapag-render ng service or makapagbenta ng products yung business. So, yung parehong revenue saka yung expenses, kailangan i-recognize sila on the same accounting period. Ang tawag natin doon is matching principle. Okay? And then we have next ay full disclosure. Okay? So, yung mga financial statements, kailangan naka-reflect lagi doon yung mga significant events and facts. Yung iba minsan ay walang financial value pero pwedeng merong significant effect sa business, like yung mga balak nilang bumili ng equipment by next year. So, yun. Meron tayong tinatawag na notes to financial statement. So, yung mga, normally, mga walang monetary value, pwede siyang i-include sa notes to financial statements. Okay? Parang mga footnotes lang siya or statements that could affect the business. So, for example, may balak ba na mag-expand yung business next year? So, yan. Pwede mga ganon. Okay? Normally, depende sa type of transaction din, saka sa accounts involved or to be affected yung mga disclosure. So, in financial accounting, higher accounting, madidiscuss yan. Materiality. Okay? So, di ba depende, tawag dito. Di ba meron mga accounts tayo, And then, normally, kapag very often or frequent na ginagamit yung isang accounts, depende na rin sa frequency ng transactions. So, yun yung tinatawag natin na, in a way, materiality. Tapos, minsan, meron mga transactions na maliliit lang yung amounts, tapos, hindi siya madalas na nai-incur ng business. So, di ba, normally, nilalagay lang natin siya sa miscellaneous expense or other income na account, kapag hindi naman yun yung usual na pinanggagalingan ng income ng business. Okay? So, in a way, materiality siya in such that hindi mo na kailangang i-present separately yung particular na expense na yun. Pwede mo na siyang i-lump with other infrequent na transactions din. With the values na maliit lang naman or hindi ganun ka significant or hindi ganun ka material. Okay? So, kapag small amounts tapos infrequent, normally that will be considered as immaterial or insignificant. So, hindi na kailangang i-present separately sa financial statements. Wala nang very particular na account title. So, pwede nakalump na lang siya sa other income or other expenses. Another one is itong consistency. So, ang requirements ng SEC BIR, yung financial statements na sinasubmit sa kanila, ang required is comparative financial statements. So, yung current year na pinapresent, meron siya dapat na comparative financial statements yung previous year. Okay? So, ang nung purpose nun, para makita yung changes in the accounts, normally, ginagamit na rin to check kung meron bang mga red flags, bakit biglang baba ng income, bakit biglang taas ng particular expense. So, that's one way kung bakit nare-require, one of the reasons kung bakit nare-require na may comparison, yung FS. Pero, for basic accounting, normally, ang reason kung bakit nare-require yung comparative financial statement is to ensure yung consistency application ng ating mga accounting standards. Normally, kapag may change in accounting standards na in effect sa current year, yung previous year is nare-restate din to apply yung the same, yung change in the accounting policy or accounting estimate. Okay?
And then, dinidisclose din siya sa notes to financial statements kung merong changes. Kasi nga, ang pinaka-main point is yung consistency. Like, sa depreciation, kung straight line method ang ginamit mo last year, for this year, kailangan ay straight line method pa din ang gamit mo. Kung merong changes, so kailangan mo siyang baguhin pareho for the current year, saka yung sa previous year din. Para maging comparative pa din sila. Kasi kung hindi mo gagamitin yung comparative, ang binago mo lang yung current year. Previous year, hindi mo binago. So, medyo makikita siya agad na let's say, bakit biglang taas ng depreciation expense? Or bakit lumiit yung depreciation expense compared to last year? So, in that case, kailangan ng consistency. Alright, so that's it for this video. Again, na-discuss natin accounting concepts and accounting principles. So, that's it. Thanks and bye.